Oh, she's just got to settle down. She's Oh, nah. she's not. She needs to tie up a little bit, but she's Phil still. Seth's got to. That's ridiculous. That's ridiculous. Matapos ang mga impresibong panalo ng ating mga Pinoy boxer, ay isang babaeng boxer naman ang gumimbal sa pagbungad pa lang ng buwan ng Setyembre. Ito ay ang pambato ng Abra, 25 anyos, na si Renalyn Dasalia Dakil. Matapos iwan ang boxing taong 2019 dahil sa lumipat ito sa national team ng kickboxing, ay muling nagbalik si Kabayan sa larong unang kinahiligan. Dumayo sa bansang Australia para kasahan ang crowd favorite at dating Australian National Boxing Federation Bantamweight Champion na si Sarah Higginson para sa isang 6 rounds non-title fight. Bago ang laban ay may kartada itong Australian na 4 wins, 3 losses, 1 draw, habang 2 wins, 1 loss naman ang ating dayong pambato na si Renz Dakil. Malakas ang kumpiyansa ng kalaban dahil sa baluarte niya gagawin ang bakbakan at tila nasa isip din niya na easy fight lang itong Pinay dahil 2019 pa ito huling lumaban. Pero di niya alam na halos araw-araw nag-iinsayo itong ating pambato para sa kanyang kickboxing na karera. At di din basta-basta ito dahil 3 times lang naman ito naging silver medalist sa Southeast Asian Games sa kickboxing. Kaya naman sa mismong bakbakan ay ginulantang ni Renz Dakil ang buong Australia sa pinamalas nitong tapang sa ibabaw ng lona. Dahil first round pa lang, tinapos na agad ni Kabayan ang bakbakan. Sabay nating balikan ang nakakagulat na laban ni Renz Dakil kontra Sarah Higginson sa Australia. Sa unang bahagi ng round, pagtunog pa lang ng kampana ay parang isang gutom na leon itong ating bida. Should be at. Oh, man, weight cut went very well. So we know how serious the pocket rocket trains. Oh, she come out very fast, and brings to quail. She's throwing wildly, isn't she? Oh, gosh, she's hit. Oh, She's touches, yeah. Oh. Sarah's in all sorts of Yeah, trouble she here. is. She's got to just hold on here. It's a big Wow. call. She is swinging wildly, Renz to quail. Got a bit of power behind her as well. I think. Oh, She's she's hurt. The ref's got to jump in here, Brett. The ref's got to jump in. Niratrat agad ni Kabayan itong Australian hanggang sa ito ay nabilangan. Right, so she's clearly got power, and she's hurt Sarah hard. Matapos bilangan ay agad pinakain ni Renz Dakil ng anli na suntok at bagsak ito. Settle down. she's yeah, that's, oh, nah. she's spring. She's not. She needs to tie up a little bit, but she's Phil Seth's got to stop the fight. Like, that's ridiculous, Brett. That's she's ridiculous. down. That's ridiculous, Brett. Nakuha pa nitong tumayo at tumuloy pa sa laban, pero tinapos na agad ni Kabayan ang Australian. But she's not in swinging again. Oh, she's correct. That's not going to get over. That's it. That's it, ladies and gentlemen, it's all over. Not the comeback we want from Sarah Higginson. First round technical knockout ang naging resulta. Isang pambihirang performance ang pinakita ni Renz Dakil sa laban. Sa isang interview, natanong si Renz Dakil sa kanilang naging game plan sa laban. At ang sabi niya ay balak daw talaga nila na di napapaabutin pa sa kamay ng mga hurado dahil posibleng matalo daw sila dahil isa silang dayo. Kaya naman plano talaga nila na tapusin ng maaga ang laban. Talo lang po talaga natin is knockout, lalo na at promotion po ng kalaban. At sa mga di nakakaalam, sa kanyang huling laban taong 2019 ay siya lang naman yung Pinay na gumulpi sa prinsesa nila Naoya Inoue na si Nanako Suzuki. Nangyari ang laban nila noong taong 2019 sa Hong Kong. Pinabagsak ni Renz Dakil itong si Suzuki sa unang round pa lang at tinapos ng Pinay ang laban sa isang impresibong panalo via unanimous decision. 好，比赛开始了，这是一场4回合啊，每回合2分钟。女子的比赛呢，最小的是原子级阿托姆级的，明目菜奈子啊，双方，这是女子比赛啊，非常凶啊！哎呀，漂亮！于是大概的右手摆立教大学的这个学生啊，他是学福祉的，福祉的就是老年人的这个。那么全世界呢，哎呦！ 铃木菜奈子呢是19岁啊，于是大家呢是这个21岁倒了。那么铃木菜奈子此从力量上感觉于是大家是要更重一些啊，打得更凶，没法比。男子的世界活跃选手是21000多人，17个级别；女子的只有1500多人，7个有名的选手。怜悯之心啊。 我们刚才已经介绍了啊，菲律宾的选手云斯达。
子是19。我胸，当然以他们的力量，可能跟男子的这种打的透劲儿，非常想打拳，最后生生把自己的鼻梁都打断了。哇，于是大家的这个前手啊，防守真是好，这2下还啊，于是大家漂亮，右摆拳，然后一个后直。非常重啊！于是大家整体来说感觉怕玩哦，但是这个铃木菜子刚才左右摆拳也命中了。我又是一个交叉，互相的后手的摆拳，你给我一下，我给你一下，后手的摆拳，哇，这个交叉也是很哦。于是大家后手有一个防守，其实2个人防守真是都不太好。他呢是。铃木菜菜子的左手2次了，左手好凶的职业拳击，女子的职业拳击在世界上，大概日本啊，还有欧洲的一些国家，比如德国，铃木菜菜子还是打得不错的啊，不断的出拳，绿裤衩啊，黑色上衣，就是恭喜大家，恭喜大家只打过1次职业比赛。我旁边的那个 Breako 啊，菲律宾的那个重啊，所以说双方的拳手哦，这种交换，他这个好一点，但是哎呀，看看鱼刺包干的这个右手后手的平，啊，又是直拳啊，后手直拳，铃木菜菜子后手又被，但是被手的摆拳，我们看看啊。前勾后摆，连着3个啊，这是摁倒的，这个不是啊，这是。哦，后手直拳，这个命中了。啊，连续打，连续打。现在铃木菜菜子无氧了，进入无氧，看看能不能坚持下去。双方互相交叉拳啊，但是鱼刺保家连续2个手摆，又一个，非常高的啊，又一个平勾，鱼刺保家。于是大家啊，比赛结束啊，女子只有2回合，不好说啊。但是如果3个人都是39比36啊，也就是说。Ako nga pala si Kenneth Ruber, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa Channel ni Manoy 0.2, like and share, subscribe.